kaya ako napa-vlog ngayon is may related ito doon sa tumawag sa akin na Sri Lankan. May mga nade-deport kasi na G1 visa. Kung kayo ay interested sa pag-avail ng G1 visa, think about it. Although G1 visa is way better than mag-TNT kayo. At least kahit papaano meron kayong visa at hindi kayo illegal stay kung i-deport na kayo or ano, pwede na kayong umuwi anytime without any bad record. Mas maganda pa rin ang mag G1 kaysa mag TNT. Pero ito nga ang aking paalala. Hinubuksan ko yung cheesecake. Nag-try ako ng cupcake nila. Ang paalala ko lang sa mga mag G1, G1 visa is not forever. Sabi nga, di ba, walang forever mga beshi. Pati ang G1 visa walang forever. Kahit ako, hindi ko alam kung hanggang kailan yung akin na marirenew. Kaya I make it a point na makapag-ipon, makapagpundar. Kasi wala akong balak mag-overstay dito. Gusto ko lang na ma-enjoy ko yung Korea. And that's the main reason din kung ba't ako nag-vlog. Kasi parang sayang kasi yung ganda ng lugar kung hindi mo siya i-grab, alam mo, parang hindi mo siya i-share sa ibang tao yung mga opportunity. Although minsan tamad ako maglalabas kasi nga ayun, may virus, tapos si Tammy lagi po siyang kasama. Ang hirap naman na mag-vlog, may kasamang julilit, di ba? So ayun na nga, going back to the topic, may nade-deport kasi na G1 humanitarian visa unless ang recognized refugee na kayo. Ang mga recognized refugee kasi is hindi na siya G, F na siya, nagiging F, parang permanent residence din, F5 ganyan. Pero sa 100,000 parang 500,000 na nag-apply ng refugee, nasa 29,000 lang yung nag-grant nila to stay here in Korea as recognized refugee, which is F holder nga. If you become an F holder from a G1 visa, naging lahat ng benefits ng Korean citizen is nakukuha niya rin. So that's the reason siguro kung bakit hindi sila nag-grant ng super dami na refugee at talagang pinifilter nila lahat ng nag-a-apply ng G1 visa. So for the meantime siguro na ongoing yung case kasi dinidinig nila yun parang mga pending cases yung mga G1 visa ganyan. So ginagawa nila habang naghihintay na ma-recognize, yun muna nga yung G1 visa. In my case, wala kasi akong alien card, so ako talaga hindi ko alam kung hanggang kailan ako mag-stay dito. Kaya as much as possible, yung payo ko nga sa ibang mga nag-grab ng G1 visa is mag-take kayo ng time para sa sarili nyo na makaipon, makapundar, para when the time comes na i-deport na kayo, may ipon kayo, ready kayo sa pag-uwi nyo sa Pilipinas. Anyway, bakit ko nasabi na nagde-deport sila kahit meron pa kayong active visa na G1 or meron pa kayong 1 month doon sa pagre-renew nyo ng inyong temporary departure. Kasi ganito yon, may tumawag sa akin na Sri Lankan, which is napanood niya rin yung vlog ko about ito, yung G1, i-share ko siya dito sa taas.
nagtanong siya sa akin kung bakit nag-text sa kanya ang immigration. 1 month pa yung retention time niya para sa kanyang visa. Nagtaka din siya. Tapos sabi ko sa kanya, in-interview ko siya, how long do you stay here? Sabi niya, 1 year in D4. I think D4, if I'm not mistaken, is student. Kaya 1 year siya nun. After ng 1 year, nag-apply siya ng refugee. So, plus, naka 3 years na siya. So, most probably, 4 years na siya overall. Kasi dito sa Korea, even the EPS, they only have 4 years and 10 months. Hindi sila nakakaabot ng 5 years. Kasi, meron sila ditong parang policy na pwede ka mag-apply ng permanent residency pag naka 5 years ka na, end up na straight ka na nakastay dito sa Korea. So, siguro yun yung ina-avoid nila na makapag-apply ka ng permanent residency kung straight ka ng 5 years. Ang hula ko, hindi ko naman sa paninisa or something. Ang hula ko is, i-deport siya. Kaya, nagtanong siya sa akin kung ano ang maganda niyang gawin, kung pupunta ba siya or hindi. So, binigyan ko siya ng option. If you will go and take the risk, are you ready to go home? Yun yung mga, yun yung mga facts. Ready ka na ba na umuwi? Or are you brave enough para maging TNT or undocumented rito? You choose between that. Kung if you're ready to be undocumented, then don't go to the interview or whatnot because it's very risky. May nangyari din kasi, nag-sharean kami ng mga pangyayari. May nangyari din na nagtanong sa akin, yung isang Filipino, sad to say, for my kababayan. Kasi I don't know what's his case eh. Hindi ko alam kung paano siya nag-apply at ilang taon na siya rito. Parang magwa 1 year pa lang yata yan, yung Pinoy na yan. Tapos, nung pinatawag siya ng immigration, may 1 month pa din siya sa kanyang sticker. Pinatawag siya ng immigration. And then, nagtanong din siya sa akin kung anong gagawin niya. Sabi ko, 2 lang yan eh. Pwedeng ma-recognize ka, kaya ka tinawag. Or, hindi natin masabi. Pero kasi hindi ka naman nila ikukulong. Yun ang pagkaalam ko, pagkaintindi ko ah. Kasi hindi ka naman nila ikukulong kasi may active visa ka pa. Kasi I know nothing about it talaga, as in. Kasi hindi ko alam kung ano yung naging reason niya, tapos hindi ko alam paano siya in-interview. Kasi sa interview pa lang, it matters the most. Kasi pag ikaw may interview, tapos parang nagbabakil ka, tapos hindi mo alam yung mga sinulat, parang hindi mo alam yung mga sinulat mo at mga pinagagawa mo, yung mga pinagsusulat mo. Doon pa lang, hatulan ka ng deny, as in, wala kang choice para magpa-interview, kahit pa valid yung reason mo, pag hindi mo siya na-explain ng maayos, pag in-interview ka, hindi ka nila i-grant as G1, hindi ka nila bibigyan ng alien card. Ayun nga, sad to say, kay kababayan, hindi na siya pinauwi. Pero 1 year pa lang yun So, case-to-case basis talaga. Itong tumawag sa kanya Sri Lankan, naka 3 years na siya kasi nag-appeal siya eh. Nag-appeal siya. Pwede kasi mag-appeal yan. Pag na-deny ka once, pwede ka mag-re-appeal. 30 days after ka ma-deny, within that span of 1 month, pwede ka mag-re-apply. Ang payo ko lang dun sa mga humanitarian holder na ngayon, yung katulad ng sa akin na merong sticker, is kapag may nag-text sa inyo, alam mo, nag-text sa inyo ang immigration na you have an interview for like this, urgently, ganyan. Ayun, yun yung choice nyo. Kung pupunta kayo at ito-take nyo yung risk, or magiging undocumented na kayo. Sa mga tourist visa, I suggest na mag-apply kayo ng G1 visa. Kasi sayang din eh. Sayang din yung 1 year or 2 years or 3 years na pwede nang i-stay dito na legal kayo. Tapos, after that, kung may ma-receive na kayong text na gano'n, na parang
nakakatakot or may kaba kayo, huwag na kayong mag-take ng risk. Ang disadvantage lang nun is kasi naka-declare yung contract ng bahay nyo sa kanila sa immigration. So anytime na deny na kayo, tapos i-deport kayo, pupuntahan kayo dun sa bahay. So advantage pa rin na alam mo, may kakilala kayong legal, tapos hindi kayo doon nakatira, yun yung gamitin nyo na contract. Para alam mo, may dumating na letter sa inyo, mai-inform kayo ng kaibigan nyo. Wait lang, pause muna tayo sa chikahan. Look at the view from my coffee table. It's beautiful, right? And plus the coffee na merong message. Anyway, let's go back to the topic. May nag-message din sa akin na isang babae naman na tourist visa ang pasok niya dito. Tapos, naka-apply siya ng G1. Tapos, nagkaroon siya ng alien card. At 6 months. 6 months ang renewal niya. So, ang question niya naman sa akin is, paano siya magre-renew? Ano ang requirement niya? So, sinabi ko sa kanya kung ano yung mga requirements niya. At ang pinakamahalaga, para malaman nyo kung saan kayong jurisdiction magre-renew, kahit saan in-issue ang alien card ninyo. Halimbawa, in-issue ang alien card nyo sa Jonggak. Pero, pag sign up nyo naman sa Higo Korea, highkorea.go.kr, ang makakalagay doon, parang may message na lalabas na all refugee renewal will be referred in immigration, sole immigration. So, kapag may ganong message, ibig sabihin, hindi kayo doon mag-a-apply at ibang form ang inyong pifill upan. Kasi pag sa Jonggak kayo nag-renew, ang pifill upan nyo ay application form pa rin of extension. Application of extension of sojourn. Yun yung form na gagamitin ninyo kapag, halimbawa, kung saan in-issue at doon din kayo magre-renew. Tapos, yung contract ng bahay. Tapos, yung kung hindi sa inyo nakapangalan, yung confirmation residence. Tapos, yung copy ng alien card. Pero kung sa inyo na nakapangalan, yun lang mismo yung kontrata lang ng bahay ang dadalhin nyo. And, yun lang. That's it. Tapos, kapag naman, sa Mukdong, same requirement, pero yun nga lang, sa 6th floor kayo ng Mukdong pupunta. Kasi ako, yung kay Tami, first 6 months ni Tami, sa Jonggak ako nakapag-renew. Tapos, nakakapagpa-schedule pa ako noon sa highkorea.go.kr. Pero recently lang, hindi na ako makapag-renew. Hindi na ako makapasok dun sa website kasi nga nire-refer na nila ako sa Mukdong. And ayun, wala siyang scheduled date or something. Pwede siyang, kasi si Tami, ang schedule lang kay Tami is 1 month ahead siya sa akin. So, mauuna ako mag-renew sa kanya. Si Tami, 1 month ahead siya. So, ako, pag nag-renew ako, halimbawa, June 16, pwede ko na isabay ko yung kay Tami kahit July pa siya. Pero ang counting nun is from July pa rin yung kay Tami. Halimbawa, i-renew nila si Tami. From July pa rin siya, plus 1 month pa rin siya. So, non-varied yung, kung halimbawa 1 month before ka mag-renew, carry lang yun, okay lang. Hindi man iisipin na parang, sayang naman yung 1 month kung pag nag-renew ako before 1 month. No. Kasi binibilang nila yun, ina-add up nila yun sa pag-renew mo. Halimbawa kay Tami, July, August, September, October, November siya. 6 months pa na kay Tami, sorry. July, August, September, October, November, December, January. February siya ulit magre-renew. So, ganun siya. Ganun yung pag-renew ng 6 months, every 6 months. Pero, in her case kay ate, hindi ko alam kung after 1 year, kung paano na siya magre-renew or baka kunin na yung alien card niya or something like that. But, I'm not pretty sure about it.
Kasi true naman yun. Kapag ikaw ay tourist na pumasok dito, may alien card ka talaga. At after 6 months, pwede ka mag-apply ng working permit. Nandun yun sa immigration board. Doon sa Yangchungu office. Nakaka-indicate doon. So, maswerte ang mga nagtutour dito na nag-GG1. Kaya, yun, sa mga magtutour, kung gusto nyo, hindi ko ini-encourage siya. Pero, kesa magti-TNT kayo, mag-G1 na lang kayo. It's very easy to apply. Yun nga lang, para sa inyo, nakakatakot. Pero kung meron naman kayo certain reason na pwede nyong gawin, or may mga assist naman sa inyo, grab it. Kaya yun, kung meron pa kayong question, pwede nyo akong just look for me on my Facebook or Instagram. I'm willing to assist and answer. Ay nga pala, may nagtanong din sa akin na E9. E9 is EPS. So, nagtatanong siya kung madali daw ba mag-apply. Kuya, madali po mag-apply ng refugee visa. Basta kompleto ang requirement mo. Meron kang kontrata ng bahay at meron kang duly filled up na form na meron kang certain reason or meron mag-a-assist sa iyo at meron kang 120,000 na pambayad sa community tax. Meron kang mahabang pasensya sa pag-iintay sa refugee center. Napakadaling mag-apply. Yun nga lang, patience sa pag-fill up pa lang. Tapos kailangan mo ng talagang malalim na pagninilay kung anong reason na talagang mai-relate mo sa buhay mo kung bakit ka nila kailangan maging refugee, na kailangan mo talaga sumapag-isipan in English. Yun lang ang problema, in English. Pero tayo naman mga Filipino, waiting naman tayo pagdating sa ganyan. Kasi talagang main problem is tayo pag-fill up. So ayun, sana nasagot ko yung katanungan mo, kuya, na kung ang EPS ba ay madali makapag-apply ng G1 visa. Madali. As easy as algebra. Charot. Ang catch natin dito sa video natin na to is kailangan nyo na matinding decision making kung mag-G1 visa kayo. Pero I would suggest na mag-G1 visa kayo kaysa maging undocumented kayo para at least gusto nyo bumalik sa Korea, ma-deport man kayo after ng G1 visa nyo. Gusto nyo bumalik sa Korea, makakapag-tour pa rin kayo anytime nang wala kayong problem, or maging Canadian citizen man kayo, American citizen, or hindi natin kasi alam ang kapalaran natin. Kung kailan tayo yayaman, kung yayaman kayo, tapos makapag-business kayo rito. Napakaraming opportunity ng Korea at napakaganda ng bansang Korea para hindi natin siya balikan. So, wag tayo mag-take ng risk na maging undocumented, na masira natin yung loan nila para makabalik tayo dito. Pero, I have nothing against sa mga undocumented nating mga kababayan. Kasi, hindi din naman nila gusto yung opportunity na yun. Wala namang may gusto nun. Yan nga lang, unfortunately, na sobrang higpit talaga ng bansang Korea. Kahit nga ngayon, sa mga asawa na ng Koreans, ang higpit na nila magbigay ng Korean citizenship. Huwag nating husgahan ang ating mga kababayan na undocumented dahil mahirap ang sitwasyon nila. Sobrang hirap. Kung mararamdaman nyo ang pinanggagalingan nila, kung if you get to know someone na undocumented, mas mararamdaman nyo na sino ba naman ang taong gustong mamuhay ng may takot lagi sa dibdib, na sobrang ganda ng Korea, hindi mo mapasyalan lahat ng gusto mong pasyalan dahil nga may takot ka eh. So, let's not judge them kasi yung iba, hinuhusgahan na nila eh. Kasi meron silang visa, they're Korean citizens. So, hindi dapat ganun. Pag tayo mga Filipino nasa sa ibang bansa, maging isang kapwa Filipino tayo.
maging proud tayo sa ating kababayan. Huwag tayo magpaka-unfair sa ibang may visa. Hindi ko din kasi alam yung mga pinagdaanan nila sa ibang TNT. May mga ibang TNT din kasi na hindi na siguro maaalis sa isang tao ang pagiging may kayabangan. So, hindi rin natin masisi, pero wag natin silang lahatin. Kumbaga, humility. Kailangan ng mga tao ng humility na hindi porket TNT ka, malaking sweldo mo, kailangan mo na siya ipagyabang. Hindi ganon. Kasi, i-compare ko sa Korean citizen is mas may kapangyarihan ang Korean citizen kesa sa ikaw na undocumented dahil may kapangyarihan siya na gawan ka ng hindi maganda. So, kailangan nating i-balance. Maging balance tayo bilang isang tao. At lagi nating hingin ang gabay ng Panginoon. Dahil laging sinasabi ng mga TNT natin, mga kaibigan, mga kababayan na kung oras mo na, samahan pa rin natin ang dasal. Para kahit papaano, hindi ka matatakot. Fearless ka. Kasi, nandyan sa'yo si Lord. Laging nasa sa puso mo, nasa sa buhay mo. Kaya, lagi natin yung sa loob natin na nandyan si Lord sa atin para gabayan tayo. At hindi niya tayo pababayaan. At yun ang kanyang kagustuhan para sa atin. At, pinaka-importante, hindi naman porket nasa Korea tayo, mag-enjoy na lang tayo na mag-enjoy sa buhay. Huwag nating isipin na Korea is forever. Ang forever natin ay nasa sa Pilipinas. So, kung gusto nyong matapos yung paghihirap nyo na lagi kayong trabaho ng trabaho at gusto nyo pag uwi nyo, napakaganda ng retirement ninyo, go ahead and make your dream come true. Na pag uwi nyo, kayo naman ang sadyang hindi na kayo mamamasukan. Ayun lang mga kababayan. At sana nagustuhan nyo tong video ko. Please like, subscribe, and share. Kung feeling nyo naging very informational naman yun, and I'm speaking about other people's journey of having the G1 humanitarian visa, and also I'm speaking with myself because I am one of the refugee humanitarian holder visa. Thank you guys for watching.